Hindi po marunong. Uy, siguraduhin mo nakatapat ah. Ay, wow. Children, are you? Please wait. Dahil mangyan po kami, hindi po kami marunong. Pinasa na. Wait lang daw. Wait lang nga, diba? Hi, Ching. Wait lang, hindi pa puno. Dapat awas yan. Bigyan mo na ako. Titire! Parang gusto ko ding magkape. Sorry, it's ano. Wala pang natulo. Ikaw magbabayo. Ay, kanti lang pindot mo. Maghintay ka ha. Ano na, Day? Pakita mo. Pakita mo na. Taklaw. Alin? Yung drinks? Yung? Dali, ma. Bilisan, ma. Dali, naka-video ka. Dali. Ay, akala ko dito. Ang pinanser. Si Kuya, ibinablog kita. Charot. Anong lasa? Oh, Balvin, i-coffee. Ay, ang ano yan? Ang red coffee. Yay! Habang gabi naman. Bakit mabula yung akin? May sabon ba to? Mukha nga. Gali. May sabon ba to? Mukha nga. Kasi mukha sa baka mainom mo. Ano ka? Nakalimot? Parang The drinks bring back all the memories. nakalimot. Baka Kaya wala. Pinansya mo ba yung prutas ko sa iba? Binigay sa iba. Tama. Sarap.
Okay. Pahala. Ay, hindi pala strong. Ito makatay. Init pala. Baka. Ewan. Ka-ice cream.